Right, hello. Good evening to you, to all of you and everyone. I'm still here. Let's go. Let's meet, chat, greet, and drop your link to promote your premiere or your channel. You may drop it to my live stream or live chat. Ayan, at okay, you may drop to connect. And of course to what do you call this? You may drop it to promote your premiere or live stream. Yes, mamaya ang inyong channel. Okay. So, yan po yung ating ay, ano to? May bago. Click to skip. Why? Ay, si leopard natin. Teka, pakainin muna natin si leopard. Oy, 2.4 na pala tayo, oh. Alright. Good evening to you. Good evening, everyone. Everybody. Good evening to you, to all of you and everyone. Ayan, teka, magbabasa muna ako ng at tayo mag-greet muna. Okay, let's have some greeting here. Okay, good evening to Kalwaga Reza, Dan Kila Channel. Good evening to you. Alright, cousin Mylene Eliden, my pinsan, ayan, my cousin, good evening to you too. Heaven Hope TV from Korea, good evening. Alright, and then, sino pa? Okay, so that's it for today or for tonight. Okay, good evening to you, to all of you, everyone. 3 million in the house. Good evening to you and to all our viewers there. Good evening, magandang gabi, umaga, good morning, good afternoon, good evening, all over the world. Good evening, good morning, good day to you, to all of you and everyone. Late na si host. Nag-LS tonight. Alright. So, let's have some, play na tayo. And, while playing, we will accommodate and, our guest here. Ayan, nakikita naman natin ang inyong chat. Ayan. Okay. Okay, so let's go this one. Pakainin natin 9. Grabe, 9 fish. We need 9 fish to feed our leopard again. Grabe ha, 9. Oh, wow, number 4 na ako. Best player. Wow, okay to Number 4 ako. Okay, number 1 is Angry Duck. Number 2 is Black Horse Kim. And number 3, Wild Panda. And then number 4 is me. Wow, okay to Alright. Alright, thank you very much. Claim na natin reward natin, of course. Number 4, si host. Saan ba yung number 1 ako kanina? Number 1 ako kanina eh. Hindi ko alam kung saan yun. Minigame din ba yun? I forgot. Take you away from home. To lend them ears, ordinary song.
Okay, wait a minute. Tapping mainit. Reason. So in love with you. Alright, so let's go. Let's go to our mini games here. Okay. Ay, sayang yun. Hindi ko na ano yun. Ay, bakit ganito? Wait lang ha. Ayun. Bakit ganon? Naduduling ako. If I alright, so play again. So let's go. Teka lang ha. Naduduling ako. Bakit ganito? Ayan. Parang hindi maganda yung ano natin ha. Screen natin. Medyo naduduling si host dito ah. Why, Delilah? Great, congratulations. Sunod ko yung natin to, ayun o. Okay, wait lang ha, babasa muna tayo. Oh, thank you very much, Insan, for dropping the house of my member. Wait lang ha. I-pin natin yung aking member. Okay, yung aking member may premiere siya tomorrow din po. And of course, meron din po ako premiere. Pakibaba din, kapatid. Meron pa ba? Oops. Meron pa. Wait lang ha. Meron pa pala oh. Hindi natin to. Ayun. Nantikan na. Buti na lang nakuha natin. Medyo hindi maganda ang ano natin ha. Okay, naduduling kasi ako. Ay! Hindi pala natin nakuha. Tapos na. Okay naman pala eh. Bakit ganon? Nakuha pala natin. Okay, sige ako na lang magbababa kapatid si Insan ng aking premiere. Okay, wait lang po. Ako na lang magbababa ka Insan. Okay, meron po tayong premiere, upcoming premiere, at kanina ginagawa ko kasi yung ating upcoming premiere by next week. This coming May, kaya naman medyo na late tayo. Okay, another premiere here tomorrow.
Alright, ayan, binaba ko na. Meron pa kaya ito? Tingnan nga natin. Wala na. Okay. Ayan. Ay, wait lang. Kaya pala. Wait lang po, Alright, okay. Alright, so okay. 2.4 na pala tayo, okay, let's dito tayo sa may nagbigay ng gift. May nagbigay ng gift sa atin. So, tingnan natin. Okay, accept natin 'yan. Okay. Okay, magnet tayo. At dito tayo. Kunin natin daily quest. Claim reward tayo. Claim na natin ito. Collect. Alright. Ayun na. Okay, 31 na pala yung ating crystal. Okay, punta tayo dito. Okay, ayun, sino ba to? Okay, no, okay, wait lang. Okay, basa tayo ng ano natin. Okay. Okay, thank you very much, Insan. Ayan, my pinsan or my cousin is now going to your house now. Nomzolo brother, good evening to you. So my cousin is now going to your house now. Oh, thank you very much, Insan. Thank you very much. Alright, drop. Okay, papunta na rin ako sa'yo. Sa ating nakapin. Ayan, papunta na rin po ako. OTW na po ako. Okay, so ayan na, papunta na tayo. Okay, sige. Hindi pa pala tayo Nomzolo Gaming, we're not yet connect to each other. Okay, done. Connect na. Meron din po ako nga premiere kasi. Teka lang Ipipin natin yung premiere ko na
Oh, wala. Asan na yung premiere ko? Where's my premiere? And my premiere of my member. Okay, wait lang ah. Asan na kaya? Wala na. Wala na yung aking ano. Sige, dito muna tayo kay ano, kay Love Line sa aking premiere, sa aking premiere, sa premiere ng aking member. Okay, wait lang ha. Sandali. Asan na kaya yung binaba ko? Wala na. Binaba ko ba? Okay. Yun o, hinahanap ko po kasi. Ayan, hinahanap ko. Nasaan na yung aking ano? Ayan, ito pala. Okay, sige. Mamaya-maya ipipindi natin yung ating premiere. Okay, asan yung aking laro? Ayun, ito pala. Alright, so let's okay, ranking. Sige, tingnan nga natin ranking natin dito. Okay. Ito pala. Nasaan ako? Yung pala, 101. 101 lang pala ako. O, diba? Nasa 101 pala ako. Okay, so let's give them okay, 7 fish for wait lang nag-ano yung aking nagloloko wait, planet, kaping mainit. Realize ano ba ito? Naghahang na naman yung ating cellphone. Okay, Insan, ikaw na muna ang magbaba. Okay, wait lang Okay, dito muna tayo. Insan, ikaw muna magbaba ng mga bahay. Salamat. At nagloloko na naman tong aking cellphone. Okay. Tingnan natin kung tayo po ay talagang okay, wait lang okay, sana hindi tayo ayan, hindi na ako nadudulin. Naging okay na yung ating screen. Lobat na pala, kaya naman pala yung ating laptop ayun, ang hirap. Alright, ayun no. Good evening to you, to all of you and everyone. Time check out 7:14 in the evening, Philippine time. Happy evening, Thursday to you, to all of you and everyone. Ayan. Diyos me, Marimar, pag ganito talaga
Nagloloko yung mga gadget, nagloloko lahat. Ay, ang hirap. O, diba? Ta-da-da. Okay, next, meron pa kaya? Ay, wala na. Okay, next time again. Repair muna tayo. Oh, ang dami pala natin i-repair. Ay. Okay, dito muna tayo. Ayan, maglagay muna, ay, ano ba yun? Maglagay muna tayo ng mga ano. Ayan. Okay, maglagay muna tayo nito, dito. Ayan. Ang ating mga empty slot. Ay, ano ba yan? Wait lang. Collect daw eh. Sige, i-collect muna natin, pero i-click natin dito. Let me try. Sana meron. Para madagdagan yung ating ano. Ay, wala. Ano ba yan? Perfect. Okay, ipipin ko lang muna yung ating premiere din. Ang premiere natin maya-maya ipipin ko din. Okay, ano ba to? Naghahang. Ang hirap pag ganito, naghahang. Ang hirap, bakit ganito naghahang? Naghahang po ang aking can be perfect. Hintay lang muna tayo kasi naghahang po. Can be perfect. Alright, so gahang talaga. Ayan, naka 31 crystal na pala tayo. Ano ba ito? Wait lang Okay, wait. Ano kaya ito? Sorry lang. Ano pala yan? Okay, wait lang ito meron na naman bago. Add the game icon to your desktop. Ano kaya yun? Lima? Paano kaya yun? How to do that? I don't know. How? Claim reward. Ayun. Ano kaya yun? Wala naman Try natin to. Hindi po tapos. Alright, sige pa. Isa pa. Kailangan pa natin yan. Ayun. Okay na.
Kailangan po natin yan i-click para madagdagan yung ating crystal. So, we need to click that. Ayan, like for this one, you have to put this event on our slot, and then after the minutes, after it's okay, wait a minute kasi itong cellphone natin ay super talaga. Oo. My cellphone is super hanging talaga. Okay, naghahang po kasi talaga. So, after the 29 minutes and 3 seconds here, so, madadagdagan our crystal will increase. Okay, so, doon na tayo dyan. Kunin natin tong gift. Ayan. Tapos, ano pa? Saan pa? So, dito may gift pa dito. Ayan, ito wait lang. Alam ko merong ano to Teka lang Dito ata yan. Hindi. Dito ata. Ito. Tingnan natin to. Naka 100 na pala ako, Teka. Ito. Alam ko kailangan ito. Hindi pa ito. Ano ba to? Upgrade deluxe. Hindi pa tapos mag-upgrade. Okay, saan na ba yun? Empty na ito. Lagay natin dito. Saan kaya yun? Ito ata yun. Okay, tingnan nga natin. So, ayan, meron na pala ito. Mambo, ito, dito na lang tayo. Ayan, kailangan natin yan. Okay, at least, tonight, meron tayong ma-finish na goal. Na ito, kailangan kasi natin siyang anuhin. Ito rin, iba din. Kunin natin itong gift. Okay, tapos na ata. Ayan. Okay, next natin. Ito ata yun. Tingnan nga natin to. Hindi pa. Okay. Hey, mama. Hindi dito Ito siguro. Hanapin ko kung... hindi naman ito. Hindi ito. Ano kaya yun? Ito ata. Hindi rin. Alright. Ayan. Okie-dokie. Million in the house. Good evening to you. Good evening to you, to all of you and everyone. It's a Thursday evening. So, bukas po, ayan. Bukas po pala tayo po, it's a Friday. Friday chill tayo bukas pala. Hey, Mambo. Okay, so magnet na tayo dyan. Para madagdagan yung ating... Okay, save nga natin to. Ayan. Nadagdagan ba? Sequest tayo. Gandiwa. Okay, so
ano ko lang yung ating okay, ano lang natin yung ating premiere din. Okay, may premiere po tayo bukas din po. Ayan. Oh my love. Okay, good evening to you, to all of you and everyone. Ito na lang kasi kailangan natin itong yun yung ating cast. Ito rin, no? Task din natin. Pwede rin natin ba pa-minto? 5 minutes. Ayun. Every 5 minutes, when you click this one, every 5 minutes na dadagdagan siya to finish. Ayun, diba? 4 minutes na lang. Okay, ayan po. Ayan, diba? Ito malaki kasi ito mag-profit eh. So, kailangan natin siyang i-repair. Mahal? Gusto mo maglaro uli? Diba? Paglalaruin ko uli ang asawa ko. Gusto mo uli maglaro? Para makaalis ako sa level na to. Lika. Paglalaruin natin ang asawa ko. Wow. Tingnan natin kung gusto niya. Mahal! Gusto mo ulit maglaro? Ay, ito Gusto mo? Gusto mo? Ayan, sige. Asawa ko naman na maglalaro. Ayan. Click mo lang yung cross, mahal. Ito. Ayan. As fit to play. Diba? May 3 buhay ka pala. Ayan, okay, diba? Mas magaling ang asawa ko. Ayan, tingnan natin. Be forever. Ayan, para sa asawa ko din ay makapaglaro din. Sa paglaruin din natin siya. Ayan. Gotta be forever. Hirap niya. Yan. Oo. Konti lang ang ano niya.
Yeah. Ayan. Sabi ko, kaya nga, ang hirap nga eh, hindi makalist yun. Yan siguro. Ayan, ito. Pwede mo, ano. Sige, hindi na ako makialam. Nakikialam ako. Sige, diskarte mo yan, mahal. Dalawa naman buhay mo dyan. Ala, 7 PM pala yung premiere ko bukas. Okay lang yan. Meron pa naman 2 buhay. Mahirap nga, hindi na ako makalis niyang kanina eh. Meron na pala akong ano, thank you button. Pero hindi lumalabas dito. Ewan ko kung bakit ganun. Wala naman. Siguro sa ibang gadget. Sa iba. Lumalabas. Dito sa akin wala oh.
Wala, o, tinan mo, oh. Yung kahapon, 27, no? Marami na rin pala, oh. Touch. Skin to skin. Boom boom. Boom, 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 boom. Wala, okay lang yan. Last na yan. May isang buhay pa naman eh. Ay, mahirap eh. Oo nga, ang hirap nga yan eh. Kailangan mapaano mo to. Mapasabog mo. Ito mapasabog mo naman yun. Okay. Pero kung hindi, ang hirap talaga oh. Ilang moves lang ang kaya ano eh. Hindi nga ako makaano dyan eh. Paalis ka na. Oo. Hindi basta-basta siya na ano, yung box, yung blocks, hindi siya basta-basta na ano. Ayan, sabi ni Insa, mukhang mahirap iyang level at May. Oo nga eh, sobrang hirap, di nga ako makaalis dyan kanina eh. Hindi rin ako makaalis dyan eh. Ang hirap talaga. Ito. Ten moves na lang. 10 moves. Wala na. Di, ayan o. Buti nga, napaano mo na to eh. Pababa mo na. Hanggang dito lang ako eh. Yung bate dyan. Nandun lang ako. Hindi ko talaga maano kanina. Mahirap kasi. Mahirap na labo.
Yan. Totoo, hindi. Ito. Dalawa. Sige. At least nakaisa. Nakaisa. Yan, may free ka pa. Pwede mong gamitin yan. Free. Free move yan. Pero palit ko lang. Click mo lang yan. Sige, yan. Ay, hindi pala siya nag wala. Ayaw niya. Kasi wala naman siyang katulad eh. Tsaka yung ano lang, pwede niyang ano yun. Yung mga ganito lang. Ayun. Ako, one move ka na lang. Ang hirap niya talaga. Mahirap talaga siya eh. Nahirapan ako ganun. At least nabawasan. Wala na. Susunod ulit. May oras yan eh. Wala na. Wala na. Kailangan mong bumili ng buhay. Diba? Parang Candy Crush. Diba? Ang hirap talaga. Ang hirap talaga nitong level na stage. Alright. So, teka, si Leopard. Nakamunti ko na makalimutan. I almost forgot Leopard. So, let's go to Leopard. Let's, dito sa ating mini games para mapakain natin si Leopard. Okay. Tingnan natin. Okay, so kailangan mag-focus para ay, muntikan na. Alright. Great. Congratulations. Meron pa kaya? Wala na. So, dito tayo. Meron pa 16 seconds. Okay. Ito pa. Kailangan din natin ito. Ayan, bukas pala yung ating premiere gabi. 7 o'clock pala.
Teka, wait lang ha. Magpipin tayo. Color key. O, diba? Color key. Okay, kunin natin itong gift. Ayan. Kain tayo mga madlang people. Habang nag-LS, naglalaro. O, diba? Kailangan na natin mag-repair. Saan kaya ako nakaano nito? Ito, 24. Pwede rin to, 1 hour, grabe. Ito yung kanina. Ito. Kailangan mag-upgrade.
meron pa ulit. Tingnan natin ha. Meron pa. Okay, so let's play this game. Mini games. Oh, may gift. Wow. Galing naman. May gift ako. Ah, diba? May gift si host. Ano kaya yun? Gift na yan. Hindi ka na ako dun ah. Hmm. Natin kasi may gift. Ayun o, open natin siya. Yun pala yun ang gift niya. O, diba? Galing-galing. May gift tayo. And of course, Leopard is still mad. Maapat pa. So, let's wait for the time so that we will feed our friendly Leopard. Okay. Dami ko pang task na hindi pa ano dito ah. Okay to, kunin natin ito. Ay! Minigame? Ano kayong minigames to? Ayun dito, ito. Ayun. Yung lucky boxes natin. Plan wide. Ay! Ito, ano to? Ay, ito. Ay, di ba? Pwede naman yun. Kaya lang not enough naman yung playstyle natin kasi. Ayan, nawala na yung music natin. Wait lang ha. Ito muna tayo para madagdagan na ang ating dapat eh. Wala pala. Lagyan naman natin ng wala na pala yung music natin. Wait lang. Maglagay tayo ng music natin. Background music natin. Okay, SG. Good evening to you, SG. Okay, let me see your ano. Good evening. SG, road to 500. Alright, thank you very much. Okay, road to 500. So, kindly connect and stay connect with our friend here, SG. Please connect. I will feedback YouTube open my community tab. Alright. Okay, thank you very much for that message, SG, and good evening to you, to all of you and everyone. Good evening, SG. Yeah. All right. So I already pin your channel or your link. Okay, done na. Done.
Wala na si ano? Si Rick? Help Reed, the hungry. Where's the ano? Ranking, tingnan natin ranking natin dito. Asan kaya ako? Ayun o, kulelat. Kulelat ako, 803 pa lang. Ayan. Pero wala na si Monkey Donkey natin. Wala na siya. Saan na kaya siya? Yung Monkey Donkey natin. Wala na. Bakit kaya nawala? Save muna natin tong ating ano. Save naman siya. Bakit kaya nawala si Monkey Donkey natin? Where is Monkey Donkey? Nawala. Monkey Donkey name breed is now gone. I don't know why. Your face. Ano kaya ito? Ay. Two eyes pa. Claim na natin ito. Correct. Okay, so let's do this one na natin para maukaipon na tayo. Wala din.
Let me see. Ay, hindi pala ninyo nakikita. Ayun. Alright. Two point four na pala tayo. Ito na natin ito. Okay na. 17 minutes. So, ito uli ang ating ayaan. Ayun. Isa pa. Kasi 35 instant lang ha. 35, madadagdagan na naman yung ating ano. Ayun, o diba? Love, Lucky Raha, good evening. Alright, Lucky Raha, good evening to you. Welcome to my live stream, Lucky Raha. Magandang gabi po. Lucky Raha, good evening to you. Excuse me, ayan, nag-burp si host. Ay, excuse me po, ayan, nabusog si host. In love with you. And that moves.
Living is an ordinary song. Ordinary song. Looking all the pieces I've been shaping lately. Focus on the things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Ay, ang dami ko palang re-repair. Dalawa? Dalawa ba? Ito, this one. Hindi ko nire-repair kasi wala namang ano. Wala namang profit dyan. Ang liit lang. Ilan ba? Kailangan. 2,200. Tingnan nga natin ang detail. Tingnan natin ang detail dito. Ay, wala. Okay, dito. 3 hours pa pala. Meron palang profit. Pero ano naman wala lang. Okay, tingnan natin. Sige nga. Let me try. Alam ko ang pinakamalaking profit dito is yung hotdog. Ito. 263 pero pagka inaano ko siya mas malaki. Sige na nga. Okay. Alam ko walang profit siya parang ano lang siya. Si Leopard kawawa naman. May 4 pa. Wala pa 55 seconds pa. Yun kasi yun talagang goal natin. Free the Black Panther from the pista. Yan ang goal natin. So, hintayin natin. Tingnan natin to. Para makakuha na tayo, madagdagan ito. Ayun, meron na. Nice. 1. Hintayin natin ulit. Punta tayo ulit dito. At hintayin natin ulit. Ayan. 4 minutes. So, let's wait. Don't leave me.
Ayun, so let's go this one. Okay, meron na isa. Punta natin si Leopard. Okay. Kawawa naman si Leopard, oh. 4 na lang. So let's go to our mini games here. Puntahan natin. Let's go. Sana hindi ako mataya. Alright, done. May free kasi dito eh. Kunin natin. Sayang naman yung free kung di natin kukunin, di ba? Hintay tayo ulit. Dito. Okay, 1 minute and 51 seconds. Inom lang ng protection. Lolot na si Ate Coco. Ate Coco is my doggy doggy. Excuse me. Nag-burp na naman si host.
Okay, sino ba? May bago ba? O wala? I don't know. Kailangan natin. Repair ulit. Okay, let's have some helping hand here. Iba naman. Ha? Dito tayo. Ito na pala yung ating ano. No? Realize. Teka nga, wait lang ha. Tingnan nga natin. Meron nila yung planet na pala ako. Tingnan natin. Ay, ito yun. Okay, so puntahan natin to. Sana, ito na. Para madagdagan yung ating ano. Ay, wala. Wala. Lagay tayo ng ano. Okay, let's have some helping hand here. Okay, next na.
Mr. Helper. Dan na pala tayo. Claim reward tayo. Nothing lasts forever. Sorry, I can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect. So, let's wait 1 minute and 25 seconds. Sorry, I can't be perfect. Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be to get up fast. Great big deal of hope for a destination. Ay, wala. Okay, dito tayo. Hindi ko makita. Still trying to get up fast. Great big deal of hope for a destination. Ay, Realized quickly when I knew I should meron. that the world was made up of this brotherhood of man. Ay, 13. Ay, hindi ko makita. Next, Karina. Hindi pa maganda yung screen ko. Ha? Saka lang ha. Hindi natin yung screen natin. Hindi pala maganda. Ay, bakit ganun ayaw? Ayan, wait lang po. Okay. Ayusin natin yung ating screen. Kaya pala. Ito makita. Ayan. Ayun. Hindi pala
record, oh. Tatlo na lang. Okay, 1 minute. May 1 minute pa kasi. Dito tayo maghintay. So, hintayin natin to. 2 minutes. Okay, let's wait. Ayun, 1 down ulit. 2.5 na tayo. 2.5. Oh, may star ako. Ay, mali yung aking. Okay, ay, mali. Purple star. Ayun. Collect natin to. More gold. Okay, dito tayo kaya na. Dito. Wala pa, oh. Ah, meron na. Okay. Dito tayo.
Oops, munti ka na. Tomorrow. Okay, wait lang po. Meron po tayong i-fill ulit yung ating okay, meron pa kaya? Wala na. Okay, let's wait again. Wait na tayo. Kasi ito yung goal natin today. Yung mapakawalan natin si Black Panda. Yan, 7 seconds na lang. Good evening to you. Danica Villasher Vlog, mega love shoutout ho, sabi niya. Mega love shoutout to you too, sis Danica. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi sa'yo, sis Danica Villasher Vlog. Insan pakibaba ang bahay niya. Okay, thank you. Ayan, kamusta na? Kamusta na? Danica Villasher. Sis, kamusta ka na? Ayan. So, ibababa po ni pinsan ko, yung iyong kabahayan. Naka-live ka ba? Hindi. Okay, sige, baba mo insan ha. Sis Danica. Thank you very much. Ayan, bababa ka daw niya. Okay, te, sabi niya. Yung ating nilalaro. Ayan. Okay lang ito. Punta tayo dito para ayan. Click natin ito. Ayan. Wala. Topic lang pala ang nakuha natin dito. Ayan. Magalang shoutout to you to kapatid sis Danica Villasher. Ayan. Pasensya na, medyo hinalang natin ang box at natutulog na ang ating mahal na asawa. So, I have to, mute na lang natin yung aking mic kasi natutulog na ang aking asawa. Ayan. So, connect na lang tayo sa live chat. Ayan. Let's have some conversation through my live chat. Thank you very much. Ayan. So, ayan. Mag-mute na tayo.
Easy to play your melody. Game over, over, over. Game over, over, over. Game over, over, over.
tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. You be my friend, keep you my lover up until the very end. Let me show you love, all the reason. Stick on my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'd do the world. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You bring life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song.
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe. I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that you're not fine. That your love's gone.
I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this war.
destination. Oh, yeah. Still trying to get up that great big deal of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a closer times when I'm lying in bed to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think to the top of my lungs what's going on. And I say, Yeah.